SPG, as in super pack gunner secret file. Gawin daw namin ang 33 plus 36. Hi, DJ Raqi. Itago mo na lang ako sa pangalang Luningning na nagniningning kapag nadidiligan. Pero ito na nga. Gusto ko lamang i-share etong SPG, as in super back-and-earn secret file ng boyfriend ko. Actually, SPG naming dalawa ito. So, isang weekend, walang work, nang umuwi ako ng bahay kasama si boyfriend. Yung pagitan ng kwarto ng bahay namin ay gawa sa plywood lang. So, if may gagawin kaming kababalaghan ng boyfriend ko, kailangan ng tender care. Kasi maririnig sa kabilang kwarto ang pagsabog ng Mount Pinatubo. Hindi pa malalim ang gabi, kaya alam ko na hindi pa mahimbing ang tulog nila mama. Kaya eto na, sinimulan na namin ang paggawa ng milagro. Sinuggest ng boyfriend ko na mag-33 plus 35 possession kami. Ayaw ko. Kasi, jutes and ready siya. Pero, kinulit niya ako ng kinulit. Kaya pumayag na rin ako. So, unti-unti na naming tinanggal ang mga dapat tanggalin na nasa aming katawan. Sumunod na pangyayari ay pumunta na siya sa paanan ko. Dumapa naman ako sa kanya. At nang isusubo ko na ang mini hotdog, ay bigla na lang akong nakarinig ng malakas na tunog. Tunog na kahit sinong tao ay susuko. Pwede ring susuka. Dahil may kasama itong hangin na mas masahol pa sa usok at amoy ng basura. Oo, DJ Raqi, bigla na lang siyang umutot. Shing-ngini-ngini-ngini. After niyang umutot, umalis ako sa ibabaw niya. At ayun, humagalpak siya ng tawa. At ako naman ay nais. Ang bastos eh. Ang baho pa naman ng utot niya. Mabuti sana kung may tunog lang. Ulitin daw namin, sabi niya. Pero nawalan na ako ng gana. Kaya ayun, natulog na lang ako. Masisisi niyo ba ako, DJ Raqi, sa nangyari? Hindi naman, diba? Ikaw ba naman, kakain na lang ng mini hotdog? Boom! Magiging amoy kanal pa.
Hanggang dito na lang po, DJ Raqi. Muli, ako si Luningning. At ito, ang aking SPG. As in, super Packing Secret 5.